Ako sana. Lingkod laki. Lingkod laki siya ay panahan ko. Sipan. Kuminsa. Makalako pala siya eh. Kakuya pa ko pala iyali. Wali ko pa sa lalaki. Hindi ko kalala niya eh. Masan ka ko pa siya. Minsan yawa ka. Pero magamit ni pasukan. Ako pa na lang. Ihapa ko ni. Ako sa kuyay. Sayawat ako na. Wakayaw mo ana kakasaka. Ayaw na kumawat ka makalila na kansay. Mahawak na wakay apin. Upay ka kabiha? Upay ka? At to na ako sa walay. Ano ba to? Ambot na ko niya eh.